The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang oras mismo po ba ito? Mr. Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin niya? Pura mismo. Tandaan niyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismis sa inyong mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyong mga ka-aksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Martes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood na rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV Digital Channel 15 sa Metro Manila. Channel 7.2 naman sa Albay at Camarines Sur. Channel 10 sa Masbate at Channel 62 sa GMA For the Box. Umpisa na natin ang tabang ora mismo. Paalala sa magdadagat ngayon, mag-ingat sa mga dikya dahil isang dalaga mula sa Maanito Albay ang nakapitan ng dikya sa kanyang braso at di kalaunan ay binawian ng buhay. Makakausap natin ang kanyang ina na si Cristina Danaw. Magandang hapon, Nanay Cristina. Magandang hapon po, sir. Opo, nakikiramay po kami sa inyo, Nanay Cristina. Ako po. Opo, may tanong ko lang ma'am, ano po yung pangalan nitong anak yung binawian ng buhay? Trina May po, Danao. Opo, ilang taon? 14 years old po siya. Plano po namin talaga nung June 2, magsiswimming po talaga kami. Opo. Ngayon, nagkataon po na enrollan nung 2, kaya sabi niya, Mama, linggo na lang para tapos ng enrollan. Nag-enroll po siya. Kaya Opo. yung excited po yung anak ko na maka-beach. Kaya pinagbigyan ko po. Tapos nauna po siya sa beach. Kasama niya yung bunso ko. Opo. Na kasama niya yung tito niya. Sabi ko, sige, okay lang nak na mauna ka kasi pinatid ko po doon sa pangalawa kong anak sa dagat. Mm-mm. Sabi ko, susunod na lang kami ni daddy mo kasi magluluto pa nga kami. Opo. Umuwi na lahat po yung kasama niya. Siya lang natira doon. Sila daw ng kapatid niya. Pero may iba pong tao dumating doon sa beach. Pero mga apat na tao po yata. Na yun nga rin ang tumulong sa amin ng pangyayaring yon. Opo. Mama, itanong ko lang. Opo. Pagdating po namin doon, nandun nga sila magkapatid. May dala nga po kaming pagkain para pinakain po namin. Opo. Muna ng daddy niya. Tapos siyang kumain, hindi siya makatiis. Tapos siyang kumain, sumunod agad siya sa amin ni daddy niya. Kumbaga, nag-jamming na sa amin maligo. Opo. Opo. Pagkaligo niya, sabi ko, kumbaga, ang papa niya, kumbaga, naanohan na siya ng jellyfish sa paa. Sabi niya sa amin, sabi ng daddy niya, umalis kayo dyan, may jellyfish. Kasi naano niya yung paa niya, pero konti lang. Mm-mm. Pagka hindi yata yan narinig po ng anak ko, imbis na sa akin papunta po sa daddy niya. Opo. Kaso nga lang, ang pagsunod niya hindi po lakad, ginawa niyang langoy, kaya nasalo niya po yung jellyfish sa braso niya. Opo. Tapos tumulong po siya nung nadikitan siya, sabi, Mama, Daddy, naanuhan ako ng jellyfish. Nakita ko po talaga maraming ano po sa kamay niya. Tinulungan agad yung pagkadampot agad ng daddy niya ng buhangin. Nilagay niya sa pinuskus baga ng daddy niya sa braso niya. Tumulong po nga po siya. Opo. Sabi ko naman, ano Opo. po? So, ibig sabihin, Nay, nang madikitan ito ng dikya sa kanyang braso, kasama na kayo nung mga oras na yun, ma'am?
Opo, sir, opo. Kasi nagbabanding mo kami, apat kami. Yung bunso ko, karga-karga ko po yung bunso ko. Tapos siya, nasa likuran lang namin ng daddy niya kasi naliligo nga po. Opo. Sabi ng daddy niya, lumayo tayo dito baka may ano siya kasi mababa nga po. Opo. Hindi mo lang po kalaliman. Siguro mga baywang ko lang po. Opo, so ibig sabihin, Nanay Kaya Cristina, naglalakad po kami. opo, maliban, before ito madikita ng dikya, itong anak mo, ay sinabihan pa ito ng asawa mo, ma'am, na baka mayroong diyang dikya. Hindi niya po, nagsalita po ang asawa ko. Sabi ko, lumayo kayo dyan kasi may jellyfish. Opo. Narinig ko, akala ko narinig niya rin. Kasi, akala ko sa akin sa sumunod kasi nasa likod siya eh. Tapos kami dalawa na mag-asawa. Halos isang dipat kalahati siguro yung layo namin mag-asawa. Opo. Nung nalaman niyo, ma'am, na nadikitan na ito ng dikya itong anak niyo, ano yung una niyong ginawa, ma'am? So yung daddy niya, lumapit agad siya sa daddy niya. Pag lapit siya sa daddy niya, saka pagtaas ng kamay niya, na marami na palang dikya doon sa kamay niya. Ang ginawa ng daddy niya, kung pumulot ng baga sa pinuha ng buhangin para makuskus yung ng jellyfish. Opo. Yung natanggal na po yung ng jellyfish sa kamay niya, dinadala ka na sana kami, patabi na po kami. Siguro may 3 hakbang na pong nangyari. Sabi niya, Dad, nahihilo daw siya. Pagkahilo niya, paghakbang ulit ng isang hakbang, bumagsak na siya, nahimatay sa tubig, ay binuhat pa siya ng daddy niya. Habang nabuhat ng daddy niya, nahirapan niya ang daddy niya, kasi parang pagkahimatay ng bata, di ba, bumigat. Opo. Tapos, nahirapan po kayong Opo. pumunta sa tabi. Opo. Makatapos, ma'am, na idala niyo po ba ito sa ospital? Matagal pa po kasi nagtawag po ng rescue yung isa kong anak. Ang pagkatawag niya, nagdiretso mismo talaga sa sama nito. Kasi mahina po talaga ang signal dito. May tumawag man po, mahirap talaga po ang signal. Opo. Kaya yung anak ko talagang pagsigaw ng daddy niya humanap na rescue, ang ginawa ng anak kong pangalawa, nagmotor siya papuntang nga nito. Opo. So pumunta pa doon sa MDRRMO mo para matulungan kayo na ma-rescue itong anak niyo, ma'am? Opo, sir. Opo. Tapos nang naidala ito sa ospital, kamusta, ma'am? Dead on arrival na po ba ito? Opo, sir. Sige. Ma'am, madalas ba kayong naliligo sa dagat? And first time po ba ito na nakaranas kayo na meron palang ganitong sitwasyon na nadikitan ng dikya? Taon-taon po talaga, naliligo po kami ng dagat. Kasi Opo. pagtapos ng piyesta dito sa Manumbalay, kinabukasan kasi may mga tirang handa, kaya naliligo po kami. Opo. Ngayon lang po, first time lang po to. Talaga, hindi namin inaasahan. Kaya, hindi kami inaasahan ng asawa ko na ganun talaga ang mangyayari. Kasi Opo. hindi naman namin naranasan dati ng ganun. Opo. So ibig sabihin, ma'am, pag in case na may nadidikitan ng dikya, wala talagang alam kung anong dapat gawin, ma'am? Wala po, sir. Opo. Itong anak niyo, ma'am, pang ilan po ito sa magkakapatid? Pangatlo pong anak, nag-iisang babae. Opo. Nung nabubuhay po sana siya, ma'am, ano po yung pangarap niya sana na maging? Maging stewards po. Opo, bakit yun daw, ma'am, yung pangarap niya? Para malayo daw po yung mararating niya para pag umagat na po siya kasama kami ng daddy niya. Opo. Nung nabubuhay siya, ma'am, ano yung mga kadalasan na ginagawa niya dyan sa inyong bahay? Sa bahay po, naasahan ko naman po, pero talagang pag sa loob ng trabahong babae, medyo hindi ko siya maanuhan kasi ako pang kumikilos. Pag trabahong lalaki, mas gusto niya po yung trabahong lalaki. Yung pumunta po sa palayan, sa bukid, mag-ano ng talahib. Opo. Before ito mangyari, ma'am, na nadikitan itong dikya itong anak niyo, ano yung sana hindi dapat na mangyari? Sana hindi mo na pinayagan na maligo kayo sa dagat? Kala nga lang po, nagbigay ng sign siya para hindi ko na sana napayagan. Sana hindi ako na sana nagtuloy, nagawli nga po pagsisisi. Sobrang excited niya, natuwa naman ako kasi excited siya, naibigay ko yung gusto niya. Na hindi ko akalain na yun lang pala ang huli. Opo. Kung meron ka, ma'am, na mensahe sa anak mo, ma'am, ano po iyon? Sana maintindihan niya ako. Alam niya naman na hindi ko pinaranas yung hirap na naranasan ko. Nung maliit ako hanggang mag-asawa.
Kasi ayaw ko paranas yung hirap na naranasan ko sa paglaki ko dahil ako po yung panganay na anak. Opo. Sige. Palaki ng mga kapatid na marami po kami magkapatid. Ako po yung panganay. Kaya sabi ko, yung hirap na naranasan ko, ayaw ko sana iparanas sa kanya. Opo. Sige po, Nanay, standby ka lang po kasi makakausap natin si Ma'am Weng Brisha Briones, ang spokesperson ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 5. Magandang hapon, Ma'am Weng. Magandang hapon. Magandang hapon po sa inyo, sa lahat na nakatutok sa inyong programa. Opo, ma'am, siguro nabalitaan niyo po yung nangyaring insidente po dyan sa Manito Albay kung saan isang 14 anyos na bata na nadikitan ng dikya at namatay. Hindi alam kung anong paunang lunas po sa in case na po na nadikitan ng dikya. Ano po ang kailangan na gawin in case po na madikitan po ito? Opo, nakakalungkot yung balitang ito and ito po yung mga paunang lunas na kailangan nating gawin just in case po mangyari na madikitan ng salabay o dikya o jellyfish. Ang una po kapag nadikitan ng dikya, umahon agad-agad sa tubig para matanggal banlawan gamit ang tubig dagat o kaya naman po ay suka. So kung may dala pong suka, yun yung isa sa mga pwedeng gamitin dahil neutralizer siya. So makakatulong siya para matanggal yung lason ng tentacles ng jellyfish. Pangalawa naman po, dahil natural na kapag nadikitan ng dikya ay medyo mamamaga o kaya mananakit po yung parte na nadikitan, pwede pong kumuha ng mainit na tubig, yung tolerable, yung kaya ng balat, at ibabad ito yung parte na apektado. At sumunod naman po ay kung may nakita pa na mga tentacles o kaya yung galamay ng salabay o ng dikya sa katawan, pwede po itong tanggalin pero gamit ang tiyan. Wag tatanggalin na gamit ang kamay. And then, pwede pong uminom ng over-the-counter medicine, kagaya po ng ibuprofen o kaya naman ay mga pain reliever para sa sakit at pamamaga. Opo. Hello? Opo, sige po, ma'am. Yes, and lastly po, isugod sa pinakamalapit na hospital dahil po seryoso yung mga insidenteng ganito na kagaya nga po ng nangyari ngayon na maaari pong ikamatay. Dahil para sa kaalaman ng lahat, ang box jellyfish ang tawag po dito o kaya dikya o salabay, ito po ay isang extremely dangerous na jellyfish. So meron tayong around 200 na klase ng mga iba-ibang jellyfish sa buong mundo. 5 sa 200 na yan ay extremely dangerous or poisonous dahil sa venom na taglay. At isa nga dyan ay natatagpuan dito sa Pilipinas at sa mga katubigan sa Bicol. Yun yung salabay o box jellyfish. Opo, talagang napakadelikado po itong madikitan ng dikya. Ma'am, in case po na madikitan po ng dikya, ano po yung pwedeng maranasan or ma-feel ng isang biktima? Ang nararamdaman po kapag nadikitan ng salabay o ng dikya ay grabe yung sakit at makate. Pero yung pain niya o yung sakit niya ay talagang sobra. Dahil parang ang mga description nga po ng mga nadidikitan ng dikya ay yung parang niyang hinihigop yung skin o yung balat at talagang mamimilipit ka sa sakit. So itong dikya ay highly poisonous dahil sa venom o lason na taglay niya, and ang inaatake niya po ay ang ating puso at yung nervous system, dahilan upang magkaroon ng kamatayan. Opo, mga ilang minuto, ma'am, ang tinatagal ng biktima na dapat ma-cure muna or mabigyan ng paunang lunas itong biktima? Dapat po around 30 seconds to 40 seconds within dun sa pagitan na segundong yun, dapat mabigyan na po ng pangunahing lunas. Opo. Kasi po, the more na tumatagal siya sa balat, so the more na talagang inaatake na niya yung blood vessels or yung natin, and yun na magre-resulta ng posibleng kamatayan. Opo, para din, Ma'am Weng, sa kaalaman ng lahat, ang dikya po ba ay seasonal na lumalabas, especially dito sa kadagatang sakop ng Bicol? Ang mga dikya po ay
naturally nasa mga kadagatan natin yan dito sa Pilipinas, dito rin sa Bicol, ano. And favorable po kasi sa kanila yung mainit na panahon, no? Kaya during warmer temperatures or summer season, talagang lalabas sila. Maraming sightings o makikita mo talaga na maraming jellyfish. Around as early as March hanggang Hunyo, March to June, nandyan po ang maraming sightings ng mga jellyfish dahil sa warmer temperature, warmer waters, yan ay gustong-gusto ng mga jellyfish. Opo, dito ma'am sa Bicol, tumataas na po ba ang nabibiktima ng dikya? Actually po, over the years, marami na po ang mga reported na mga incidents, ano. Meron tayo sa Sorsogon, sa Gubat, meron sa Albay, sa Legazpi, meron po sa Camarines Sur, sa Pasacao, sa Balatan, at marami pa pong iba. So, sa Siroma, sa Garchitorena. So, ang laging reminder ng BFAR Bicol talagang mag-ingat at maging mapagmatsyag sa kapaligiran. Opo, dahil po dyan ma'am, ano po yung paalala natin sa mga mahilig magdagat? Ang BFAR Bicol po ay pinapaalalahanan ng ating mga kababayan, ang mga turista at lahat ng mga mahihilig na magdagat na wag nating isakripisyo yung ating pagsasaya, no? Number one, maging mapagmatsyag, mapanuri sa mga lugar. Kung if you are in an unfamiliar water or location, napakahalaga po na makipag-coordinate sa lokal na gobyerno, local authorities, o kaya naman po ay ang mga resort owners. Mahalaga na malaman ninyo ang presence ng mga jellyfish sa isang lugar. O kaya naman po ay para magpasiguro, lagi pwede pong kung mag-swimming kayo, please gumamit ng wetsuit o kaya naman po ay rash guard. Dahil kapag nakasuot kayo ng mga protective na clothing na ito ay mas maiiwasan na tumikit sa ating mga balat yung jellyfish. So in that case, didikit yung jellyfish doon sa damit, hindi direkta sa ating mga balat. Opo. So mag-iingat po tayo at aalagaan natin ang ating mga sarili. Opo, tama po Ma'am Weng, kasi itong mga dikya, hindi mo talaga ito mapapansin, especially kung nasa dagat ka na. Tama po, because they are transparent, so parang naka-hide siya, makikita mo parang tubig, parte lang siya ng tubig. Dahil sa karakteristik niya na yan, hindi mo talaga siya mapapansin sa katubigan. Opo, dahil po dyan, maraming salamat po Ma'am Weng Briones, ang spokesperson ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 5. Magandang hapon po and salamat po. At magandang hapon. Opo, at tuloy-tuloy ang ating pagtulong, ilalapit na rin natin ito kay Miss Judy Buenaobra, ang Program on Health and Department of Social Welfare and Development at ng Medical Assistant for Indigent and Financially Incapacitated Patient Program ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am Judy. Hello po, magandang hapon. Opo, meron tayong kababayan na nangangailangan ng tulong dyan sa Maanito Albay. Ano po yung maitutulong ng Ako Bicol Party List sa Pamilya Danao? Opo, ganito Sir Nomer, unang-una po sa lahat, condolences po sa family po ng namatay. Ngayon Sir Nomer, ang ating puting congressman po ay meron pong direct na fund na downloaded po dito po sa DSWD. At meron din po tayong ibibigay sa kanilang burial assistance. Ngayon Sir, meron po tayong team na mag-aalalay po sa kanila para po sa pag-process ng mga requirements. And except po dun Sir Nomer sa burial assistance, meron din po tayong ibibigay na 25 kilos of rice. Opo. Ma'am, ano po yung masasabi natin dito kay Nanay Cristina? Ayun, Nanay Cristina, bale after po nitong interview natin, iaalalayan ka po ng ating team para po ma-process po yung mga requirements para po mapadali po yung pagkuha natin ng burial assistance. Opo. Dahil po dyan, maraming salamat po, Ma'am Judy. Yan po from Ako Bicol Party List. Maraming salamat po. Yes po, maraming salamat po. Opo, Nanay Cristina. Balikan natin si Nanay Cristina. Opo, sir. Opo, narinig nyo si Ma'am Weng from Opo. BFAR kung in case na merong ganitong sitwasyon, at least meron tayong knowledge about kung ano ang paunang lunas in case po na may madikitan ni dikya. At narinig nyo po from Ako Bicol Party List, magbibigay rin po ng tulong ang Ako Bicol sa pagpapalibing po ng anak nyo. Apo, ano po yung masabi natin, ma'am? Nagpapasalamat po ako na malaking tulong sa amin pamilya
na may bigay na tulong sa amin. Lalo ngayon nakapusko kami talaga kasi nawalan po ng trabaho ng asawa ko at buntis pa po ako. Kaya siguro dahil hindi pa po makakapasok siguro yung asawa ko sa work kasi baka hindi ko kaya pagkatapos nito. Makaalalay po siya sa akin. Apo, ma'am. In case po, kung mayroon rin tayo na mensahe sa ating mga kababayan na nakikinig at nanonood po ngayong hapon sa atin, ma'am, ano po yun, Nanay Cristina? Ayoko po sa mga nanay na masarap ibigay ang gusto ng mga anak pag ganun sa mga outingan. Pero tayo na lang po umiwas. Ilagay na lang natin sa mga anak natin sa safe. Maligo na lang tayo sa mga natin. Huwag na sa dagat. Kasi hindi natin masabi kung ang kailan ang buhay ng mga anak natin. Dahil lang sa dagat, kailan po sa jellyfish. Sige po, Nanay Cristina, kami po ay nakikiramay po sa inyo at sisiguraduhin po namin ng aming team na maiabot po ang tulong mula sa Ako Bicol Party List. Opo, sir. Salamat po, sir. Apo. At yan mga kaaksyon ang nangyari po dyan sa Manito Albay, ang kalunos-lunos na sinapit ng isang 14 anyos na babae dahil lang sa nadikitan ng dikya at hindi alam kung anong yung paunang lunas. At least from BFAR Bicol kay Ma'am Weng, nalaman natin kung ano talagang dapat gawin in case po na maka-encounter tayo ng mga ganitong insidente. Samantala, itong mga kaaksyon, isang misis mula sa Bao, Camarines Sur, ang personal nang dumulog sa ating tanggapan ngayong hapon para ireklamo ang kanyang mister nitong pinaghihinalaan niyang may ibang babae. Kasama natin ngayon si Ma'am Angelica Panga. Magandang hapon, Ma'am Angelica. Magandang hapon po. Opo, maaari niyo bang maikwento sa amin kung ano talaga yung totoong nangyari na sinasabi mong nang babae daw itong mister mo? Opo, sir. Noong January 12 po, nahuli ko po sila doon po mismo sa pinagtatrabaho niya po sa Rosie Baaw po. So ikaw, personal na Yes nakita po. mo sila, anong ginagawa nila doon? Bali po, para sa mga bagong gising po, nagkakape po sila, magkatabi po. Magkatabi po silang nauupo doon sa parang terrace po nung Rosie po. Mga anong oras yun, ma'am, na Mga alas 10 na po lampas gabi? ng umaga po. Nang umaga. Pero Yes po. nung before itong makita mo, ma'am, doon ba natulog sa inyo kinagabi? Hindi po. Bali nga po, sir, nung Sabado po ng gabi, nagpaalam po siya sa akin na doon daw po siya matutulog sa Rosie po. Kasi daw po, marami po siyang gagawin na reports daw. Kasi OIC po kasi siya doon sa Rosie Baaw. Okay. So ang paalam sa iyo, ma'am, maraming gagawing reports. Yes po. First time po ba ito na nangyari na marami daw siya na kailangan niya Hindi mag-overtime? po. Kasi po, nung December po, nagsabi na po siya sa akin, sabi niya, ano daw po, baka daw lagi na siya doon matutulog kasi daw, sabi niya sa akin, pag OIC daw, kailangan matulog doon kasi daw, may pera daw doon na iiwan na, yung siguro sa collection po, hindi ko po alam. Ito bang mister mo, ma'am, bagong promote po ba ito as OIC ng pinagtatrabawan niya ngayon? Hindi naman po, mga ilang buwan na po, na Okay. na-promote na po siya. Itong babae niya, ma'am, katrabaho niya rin? Hindi po. Opo. Bali po, doon po, harap po ng Rosie yung bahay ng babae. At doon ka na nagtaka kung bakit, ma'am, nandun yung babae sa pinagtatrabawan Yes mo po. at same time, para sila nagkakape. Opo. Bali po, nung Sabado po kasi sir ng gabi, nag-usap po kami. Sabi ko po sa kanya, umuwi siya bukas ng maaga kasi po ako may pasok ako. Tapos, kinaumagahan po, day off niya po yun, Sunday po. Tapos po, inaasahan ko po siya na siya po yung magbabantay ng anak namin. Tapos sabi niya po sa akin, sige ngaya, mga 7 a.m. ngaya, uuwi na ngaya ako. Tapos po, sir, mga bandang alas 7, sabi ko, siguro na late lang gumising kasi wala pa. Tapos bandang 10 na po, dapat po 10:30 makaalis na po ako sa bahay kasi magko-commute po ako. Papunta po sa work sa Watson's na Buwapo. Opo. Tapos po, yun po, wala pa rin po, di kinontak ko na po siya. Sa dalawang number niya po, puro out of coverage na po. Tapos po, hiningi ko po yung number ng company number nila, hiningi ko doon sa dati niyang katrabaho. Tapos binigay naman sa amin. Noong una po, nagre-ring. Tapos mga ilang tawag ko po, hindi na rin nasagot. Tapos po yun po,
Yung anak ko po, iniwan ko po doon sa madihon ko, sa madi ko. Tapos sabi ko sa kanya, iwan ko muna kasi nag-aalala po ako, sir. Hindi ako nag-iisip ng kung ano na ganun yung maabutan ko. Ang iniisip ko kung anong nangyari doon sa kanya, sa opisina nila. Hindi, pinuntahan ko po siya sa Baaw. Tapos yun po, pagpunta ko po doon, yun yung nakita ko po, sir. Opo. Maliban doon, ma'am, kailan ka nagsimulang magduda dito kay mister? Ano po, nung December po talaga, nagdududa na po ako kasi po, lagi niya pong hawak yung cellphone niya kahit po sa CR, lagi po siyang naka-cellphone. Tapos lagi na nga po siya, sir, nagmamadaling pumunta doon sa Baaw. Lagi po siyang nagmamadali na, ay, doon na muna nga ako matutulog kasi ganyan-ganyan. Lagi niyang inaano yung mga reports daw. Sabi ko, hindi na natapos-tapos yung reports niyo. Opo. Ganyan May times po. ba, ma'am, na nahuli mo siya na talagang itong pinaghinalaan mo ay silang dalawa? Meron silang ginagawang something? Wala pa po. Opo. Yung time lang po na yun, na nakita ko po sila. Opo. At Tapos- maliban doon, ma'am, nakita mo itong girl na nag-post sa kanyang social Yes media? po, doon po sa Facebook po, doon ko po na-confirm po na yun nga po. Meron silang relasyon na dalawa? Yes po. Ano yung nakita mo doon sa... Kasi Ano yun, ito, My Day po ito, ma'am, sa Facebook? sa highlights po, Ah, yung sa highlights po, na hinighlights po ng babae, yung mga... In-stock mo ito, ma'am, na babae? Yes po, in-stock ko po. Opo. Tapos nung nakita mo, merong picture ng asawa Yes mo. po, meron po. Ganyan. Ano yung caption doon? Yung mga, daw po, without, ano yun? Parang sabi doon, kahit daw hindi sila magkasama or magkasama sila. O yan. Yun. Yung parang daw po, Uy. mahal na mahal niya daw. Yun. Oo. Yun. Tapos Nag-rides lagi pa sila. May... Yes po. ayun. May second. Nagmansari sila. Yes po, nagmansari po sila. Alright. Talagang ang sweet ni Mister. Ang sweet po talaga na hindi niya po yan ginawa sa akin. Never sa'yo, ma'am, ginawa Yes po. ni Mister. So, talagang medyo iba. Ito si Yung Mister. December nga po, sir. Kaya nawala ng gana ito si Mister dahil meron ng iba. Opo. Ang Okay. nirarason niya po sa akin, sir, yung dati daw na parang wala daw ako sa kanyang pakialam, yung parang lagi daw akong pagod. Pero hindi, sir, eh. Kasi ngayon lang siya, sir, nagkaganyan nang meron na pong babae. Babae. Opo. Kaya pala sinasabi sa iyo, ma'am, na doon na matutulog kasi nagna-night ride sila. Yes po. Mga ilang, sa pagkakaalam mo, ma'am, mga ilang buwan na sila? Basta po, yung first month sa rin nila, sir, January. January. Yes po. Pang ilang months na sila? Kung January, February, March, April, May, June. Mga 6 months. Kahapon po, nag 6 months sila. Kahapon man sa rin nila. Yes po. So, ibig sabihin, ano ngayon? Anong araw ngayon? 10 po. 10. Di 9 9 po ang months sa rin yes nila. po. Kayong dalawa, ma'am, kailan yung, Yung wedding anniversary po sana namin, nag-celebrate sana kami noong April 30. April 30, Yes po. anniversary nyo? Yes First, po. ito, ma'am. Wedding. Hindi po. Okay. So, ibig sabihin, kasal kayo ni Yes po, Esther. kasal po kami. Ilan yung anak nyo, ma'am? Isa po. Ilang taon na po ito? 5 years old po. Bukas po, magsi 6 years old na po siya. Oh. Pero trinay mo, ma'am, na kausapin itong sinasabi mong babae ni mister mo. Yes po, chinat ko po siya. Tapos, ang niya pa po siya pa yung Agresibo. agresibo po. Dinideny niya po, sir. Deny. Dinideny Okay. Pero niya nakita po mo na yung highlight. Pinakita mo sa kanya na nakita mo yung highlights. After ko pong i-chat yun, saka ko po nakita yung mga highlights na, bali po, sir, yung mga pinuntahan po nila, yun po ang nire-request ko po sana sa kanya na, sabi ko, oy, punta tayo doon sa Capitol. Kasi yung anak niya po, sir, nag-aano sa akin na ipasyal kami doon sa Capitol kasi may mga free rides po doon. Sila po yung pumuntang dalawa. Tapos po nung nag-open po yung McDo sa Iriga, nagre-request yung anak niya na pumunta doon. Yung babae niya ang dinala niya doon, sir. So Pero ibig kami, sir, sabihin, hindi. meron itong anak sa una, itong mister mo? Yes po, meron po yan anak, sir. Pero iwalay na sila ng Hiwalay dating na. kinakasama. Opo. Pero saan kayo nagkakilala nitong mister mo? Sa sa LCC po, sa Iriga. Opo.
Dati po kaming magkatrabaho. Oh, nag-ilang months or kan din kayo bilang boyfriend and girlfriend? 2 years po. 2 years. At Opo. nagpa siya na kayong magpakasal Yes na po. dalawa. Pero may history ba ito na talagang nambababae itong mister mo? Ano po sir, bali sir, nakulong din po siya dati dahil po sa sustento. Kasi hindi po siya nagsustento doon sa una niyang anak. Opo. So, ibig sabihin, pero alam mo na merong ganitong senaryo si mister Yes po. before mo itong pakasalan. Opo sir. Bakit na tinanggap mo siya, ma'am, na kahit Kasi po- nagtitip-tipti tayo na ganun pala yung ugali ni mister, pero Kasi po, tinanggap pa rin syempre natin. sir, pag nangliligaw sa'yo, syempre, ano siya, pasikat, mga ganyan. mm-mm. So, yun na nga po sir, ang ano ko sa In kanya. short, nakuha yung loob mo Opo. nito ni... Yun na nga po sir, ang sinasabi ko sa kanya, tinanggap kita kung anong nakaraan mo. Mm-mm. Na kahit na may anak ka, iniintindi ko po sir, kahit hindi niya po ako sir bigyan ng pera. Kasi nga sir, iniintindi ko siya, nagsusustento siya doon sa anak niya. Mm-mm. Pero dito sa anak mo, ma'am, pag times lang na humingi ka ng pera Yes sa po. kanya, dun pa lang siya Wala po magbibigay. siyang yung pagkukusa na magbigay po sa anak niya. How about yung pangangailangan nyo sa araw-araw, ma'am? Especially sa tubig, sa pagkain, sa ilaw? Nagbibigay naman siya, sir. Ay, siya po mismo ang nagbabayad Mm-mm. ng ano. Pero yung bigyan niya ako ng, ito para sa bata, ito pang bili ng pang araw-araw. Ang ano kasi namin, sir, kung sino yung may pera, yun ang magagastos. Opo. Yun po ang nangyayari po. Opo. Maitanong ko lang, ma'am, kamusta yung labing-labing ninyo ni mister? Bali, sir, yun nga po, sir, buong December, wala na pong nangyari sa amin. Kaya doon nga rin po, nagtataka ako. Ah, okay. So, siya ang nawalan ng gana Yes po. labing-labing Kasi nga, yun sa'yo. na nga po, sir. Doon Meron ka nga na po. nag-start din na mag-conclude na meron na pala itong Opo. iba talaga. Opo. Meron bang araw, ma'am, or times na kinumpronta mo itong si mister kung bakit siya nawalan ng gana sa inyo? Hindi po ako, sir, hindi ko po talaga siya kinausap na kung bakit yung parang wala nang nangyayari. Akala ko yung parang normal lang na parang pagod lang siya, ganun. Na hindi ko po siya tinanong. Hanggang sa na-confirm ko nga po noong January na meron na pala. Kaya pala parang wala nang gana. Opo. Ito bang ngayon na kinakasama niya, ano po ba ito? Maganda po ba ito? Kaya na po magsabi sa kung maganda ako. Sige, ma'am. At ngayon na dahil idinulog mo sa aming program itong alalahanin mo, ma'am, ang pinaka-concern mo is yung pambababae ng mister mo at pagsustento dito Yes sa anak mo. Sa ngayon, ma'am, magkasama kayo or hindi na siya umuwi? Mga ilang araw na ito, hindi na Bali, umuwi. umalis na po ako doon sa kanila. Doon po sa Iriga. Umalis na po ako kasi hindi ko na po kasi, sir, kaya yung sir. Yung, baka, sir, mabuang na ako doon, sir. Kasi kami lang dalawa ng anak ko, sir. Okay, so kasama mo ngayon itong anak mo dito sa Albay. Opo. Mabigat, ma'am, na naging desisyon mo. Opo, sir. Kasi, kinausap ko siya, sir, nung mga times na kinausap ko pa siya. Pero parang siya pa, sir, yung parang matapang, sir, na hindi ako kausapin. Hindi po siya, sir, sa akin nag-sorry nung mga times na yun. Hindi siya, sir, nag-sorry sa akin. Mga ilang beses Tapos mo, ma'am? kinakausap ko Apo. siya, sir. Hindi po siya umaharap sa akin. Nakatalikod lang talaga siya. Okay. So, ibig sabihin, ma'am, sinubukan mo pa sana itong iayos itong Opo. pamilya mo, ma'am. Kasi, Pero sir, in case na naawa- makipag-coordinate itong asawa mo, ay mas lalo pang pinapalayo yung loob mo dito sa asawa mo. Opo. Naawa kasi ako, sir, sa bata. Ang bata-bata pa. Tapos, Kung meron kang mensahe dun sa kabit ng asawa mo, ano yun? sana masaya ka sa ginawa mong pagsira sa pamilya namin. Sana hindi mo maranasan yung naranasan ko na lokohin ka. Sigurado ako kung anong yung naranasan ko ngayon, gagawin din yan sa'yo.
Sige man. At ito mga ka-aksyon, ang para sagutin ang akusasyon na ito, nasa kabilang linya ng ating telepono ang Mr. na si Junel Panga. Magandang hapon, Sir Junel. Magandang hapon po, sir. Opo, narinig nyo po yung sinabi ng misis mo. Anong masasabi mo na pinaghihinalaan ka ngayon ng misis mo na may iba ka na raw na babae? Ano, sir? Totoo naman po. Okay. Aminado si Sir na merong Meron po. iba. At alam mo ito, Sir, na nakita niyang post sa isang babae na kasama mo at meron pang mga sweet caption at meron pang yan, anniversary nyo, mga mansari, mga night rides. Opo, sir. Opo, totoo ba, Sir, na tinalikuran mo na itong misis mo? Bali yun po, sir. Ipag-ayos naman. Inusap ko naman silang maayos sana na yun na nga, sir, na siyempre, kung di naman talaga maayos yung relasyon. Opo. Alam mo naman, Sir, na kasal kayo, di ba? Bakit nagawa mong maghanap pa ng iba? Alam mo ba, Sir, na meron kang kasong kakarapin in case na magsampa po ito ng kaso, itong misis mo, dahil kasal kayo? Opo, sir. Alam ko naman po yun. Bakit mo, Sir, nagawang tumikim ng ibang putahe? Dati may, ano naman kasi, sir? Dati may rason naman kasi yun, sir. Okay, sige, Sir. Mari mo bang maikwento sa amin kung anong rason mo kung bakit nagawa yon? Baga, yun nga, sir. Baga, parang nawalan na, sir, ng ano, na pull out love na gano'n. Kasi, last kasi nga nun, 2023 ata yun, sir. Kumbaga, parang nanlamig kasi siya sa akin. Okay. So, si Mrs. yung nanlamig sa'yo? Opo. May ano na gano'n po. Paano mo May nasabi, timing na okay, ganun Sir, po paano mo nangyari. nasabi na nanlamig siya? Ano yung mga kadalasan na hindi niya nagagawa sa'yo? Baga, ano yun, sir, yung di na masyadong kinakausap, tapos pag natutulog, sir, baga, di man lang niya ako inaano, laging nakatalikod, matulog, gano'n. Paano ka, Parang Sir, wala makakausap kaming niya sa ayos na gabi? Sir, wait lang. Paano ka, Sir, makakausap sa gabi na palagi kang nasa trabaho, na meron ka daw na palaging maraming gagawing paperworks? Hindi po yun, sir. Yung last na lang po yun. Pero last ano pa po yun, sir? Year 2023 pa po yun. Yung ano po, ngayon pa lang naman po yung 2024, December. Okay. So, paano mo ito, Tapos, Sir? yun nga Okay. Po, sir, Pero alam mo, Ano Sir, po? na committed ka dito sa misis mo kasi kasal kayo. Opo, sir. Alam ko naman po yun. Pero alam mo, sa una pa lang, kasalanan yung ginawa mo, Sir. Opo, sir. Alam ko naman po may nagawa akong kasalanan. Opo, bakit na umabot sa punto, Sir, na naganap ka pa ng iba? Paano mo siya nakilala, itong bago mo, Sir? Bali, malapit lang po sa, sir, sa trabaho. Doon mo siya nakilala, Sir? Opo. Itong tanong ko, Sir, mahal mo pa po ba itong misis mo? Hello, Sir. Hindi siya makasagot. Ayan, sir. Mahal mo po ba itong misis mo? Sir, yung pagmamahal, sir, baga parang din naman na yun mawawala kasi sama rin kami naman ng taon. Kaso hindi na, sir, yung dati talaga na baga kaya pa na makipagsama. Sa ngayon, Sir, ano po yung plano mo dito sa misis mo, especially dito sa anak mo na magsi 6 years old bukas? Opo, yun na nga po, sir, ilang beses na rin po siya kinausap na sabi ko kasi kung kailangan naman kasi ako na magsama pa tayo na wala naman, hindi na naman na maayos. Sabi ko yung para sa ano na lang sana, para sa anak, pag-usapan ko namin. Okay. So, ibig sabihin, Sir, ang pinupoint mo is wala na. Kumbaga, para lang sa anak nyo na lang. Opo, sir. So, ayaw mo na, Sir, mabuo itong pamilya nyo, Sir?
Wala na bang tsansa na mabuo muli itong pamilya nyo? Marami na rin kasing nangyari, sir. Mahirap din na din sir ngayon. Okay. Sige sir, balikan ko si Ma'am Angelica. Ma'am, ano po yung masasabi mo na ikaw daw yung unang nanglamig sa relasyon yung dalawa? Kasi sir, nung yung tinutukoy niya po sir, nung malit po kasi yung anak ko, syempre sir, nag-aasikaso ako ng anak ko, hindi niya naman ako tinutulungan sa pag-aasikaso ng anak ko. Syempre sir, nagtatrabaho ako, nag-aalaga pa ako ng anak ko. Syempre sir, yung pagod ka na baga sir na Opo, tama po. Kasi busy ka rin sa, especially nagtatrabaho ka Yes at po. nagbabantay ka ng anak mo. Opo. Yun yung hindi naintindihan ni sir. Kasi Opo. Yun nga sir, ang inaano ko sa kanya, naintindihin niya rin ako. Kasi, hindi naman lahat ng oras sir, yung lagi kayong masaya, laging Opo. Despite ma'am sa pareho kayong busy ng mister mo, meron ba kayong inilaan lamang kahit sa isang buwan na mag-date kayong dalawa or get Yun na nga together? po sir, hindi siya mahilig sa ganyan. Inaalo ko po siya sir na ganun, mag-date tayo, magkumain tayo sa labas, ganun sir. Ang sabihin niya sa akin, wag na, bumili ka na lang dyan ng masarap na ulam, dito na lang sa bahay, mga ganyan. Pero yung kabit niya sir, kahit saan-saan niya pinupunta, nag-McDo sila, kung saan-saan, nag-milk tea, mga ganyan. Okay. Sir Jonel, ano rin yung masasabi mo na itong bago mo, itong kabit mo, ay palagi kayong lumalabas, kumakain sa masasarap na kainan, pero hindi mo daw nagawa ni minsan dito sa asawa mo? Nagawa ko rin naman yan sa dati. Tapos yung sir, hindi naman po yun palagi. Ilang beses lang na naman po yun. Ilang beses? Mga ilang beses, sir? Mga ilang, kung sa sinasabi mga ilan? Mga 3, 4, sir, ganyan lang. Sinungaling ka. O ma'am, ano man sabi mo? Sinungaling. Dami na ninyong pinuntan, 3 beses lang. Sinungaling. Opo, kasi nakita niya sa highlights, meron pa kayong night rides. Oo, sir. Tapos laging nandoon na yung babae. Ginagawa ng hotel yung Rosie. Ginagawa ng hotel, ang Oo, Rosie. sir. Oh, sir, anong masasabi mo doon? Hindi naman po, sir. Deny ka pa. Huling-huli ka na. Okay, sir, huling-huli ka na raw ni Mrs. Tsaka yung sir, yung mga magulang ng babae, konsentidor din, pinapatulog na yan doon, sir. Doon na sa Oo, opisina sir. ng mister mo. Hindi po, sir. Doon sa bahay ng babae. Kasi malapit lang yun sa Rosie. Pero alam ng kapamilya niya na meron Alam ng na, asawa. sir. Kasi nga, sir, chinachat ko na. Chinat ko yung yung pamilya ng babae. Okay. Sige, sir, ito na lang yung tanong ko, sir. Gusto mo po bang makumpleto itong pamilya mo? Hello, sir. Sir Jonel. Ano po? Gusto mo po bang mabuo pa itong pamilya nyo? Dahil sa ngayon po talaga, sir, di ko po talaga po yan sa ngayon makabot. Ang ko lang po talaga, ang makasama ko man lang po sana yung anak po namin. Okay. Pero ngayon, sir, kasama mo pa itong babae mo? Itong bago mong babae? Hindi pa naman po. Hindi pa naman. Pero Kasama at mo least, na. Pwede pa kayo po pang kami dalawa. kasama. So, wala nang pag-asa, sir, na magkabalikan kayo ng misis mo? Sa ngayon po talaga, sir, siguro hindi naman na po talaga. Opo. Anong masasabi mo, sir, pag nag-decide na itong misis mo na magsampa ng kaso? Ano, sir, yung masasabi mo, sir? Baga, Kasi sa batas, Wala, sir. na kasal pa naman kayo. Talagang may karapatan talaga itong misis mo. opo. So tanggap mo, sir, in case na magsampa ng kaso itong misis mo. Wala naman po akong magagawa, sir, kung yun po yung vision niya. Oh, Kaya sige, nga sir. po, yung sabi ko, kung sana, pag-usapan na lang po sana namin para lang po sana sa anak, sa bata. Sige, standby kayong dalawa, no, para malaman natin ang maring legal na action. Makakapanem natin sa linya ng ating telepono si Police Executive Master Sergeant Eugene Alfilor
ang Women and Children Protection Desk Officer ng Iriga City. Magandang hapon sa iyo, Ma'am Eugene. Ayan, tinatawagan ng ating team si Ma'am Eugene ng Iriga MPS para malaman natin kung ano yung magiging legal na aksyon patungkol dito sa reklamo na ni Ma'am Angelica. Magandang hapon, Ma'am Eugene. Hello po, good afternoon po, sir. Opo, ano po yung maaring gawin dito sa mag-asawa, ma'am? Itong asawa ni Mrs. ay meron ng babae pero silang dalawa ay kasal. Opo. Ano po yung maaring action or kaso in case na mag-decide po na magsampa itong Mrs., itong legal wife? Opo, pwede po yung victim na mag-file ng kasong concubinage against po doon sa mister niya, saka doon po sa Paramore. Pwede rin po siyang mag-file for violation of RA 9262 for psychological abuse. Opo, maliban doon, ma'am, isa pa sa nirereklamo ni Ma'am Angelica is pagsustento. Hindi na raw yung nagsustento itong mister niya sa kanyang anak. Opo, opo. Ano po kasi yan, sir? Last year po, may bago pong kaso na nakarating hanggang Supreme Court. People of the Philippines versus Atcharo, kung hindi po ako nagkakamali. Opo. Yung habol po ng babae is financial support. Ngayon po, sabi ng Supreme Court, kung halimbawa daw po yung demand ng babae is purely financial support, hindi na daw po siya papasok sa RA 9262. Kasi po yung financial support, civil in nature, hindi na po siya sa RA 9262. Kaya po pwede pong i-file, ang hahawak po ng kaso, hindi na po PNP, yung Public Attorney's Office para po ma-file yung sa non-support. Opo, sa side naman yun, ma'am, ng suporta dito sa anak. Opo, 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 opo. ano po yung mga ebidensya na dapat niyang ihanda, itong legal wife, para makapagsampa ng kaso? Pwede ba itong, mabigat na ba itong ebidensya, ma'am, yung naipost sa Facebook ng babae? Yung magkasama itong mister? Papasok po yan doon sa concubinage, depende po sa klase ng pinag-post. Halimbawa, nag-post po yung babae na nagkikis yung lalaki, pwede na po yun makadagdag doon po sa ebidensyang ipa-file ng concubinage po against po doon sa dalawa. Pwede din po sa psychological abuse kasi po pag psychological abuse, ibig sabihin kung ano po yung ginagawa ng lalaki or kaya kung ano yung sinabi na naapektuhan po yung victim emotionally and psychologically, pwede po tayong mag-file ng violation of RA 9262. Opo. Ma'am, gaano po kabigat itong maaring kaharapin na kaso ni mister in case po na masampa ng kaso? Ano po yung mga pinalidad? Ay mabigat po. Yung psychological abuse, depende po sa impact doon po sa victim. Kaya po, pag psychological abuse nga po, sir, nire-refer po namin sa Kadlan for psychological evaluation para po ma-determine kung gaano kalala yung impact doon po sa victim. Halimbawa po, yung findings po ng doktor, grabe po yung trauma ng victim, mas mataas po yung penalty, mas ano po yung laban po ng biktima. Kasi po yung psychiatrist na mag-i-examine po doon sa victim, maging witness po ng biktima. Opo, ano po yung proseso na pwedeng pagdanan po ng legal wife para makapagsampa po ng kaso laban dito sa Pwede kanyang po mister? siya, sir, na pumunta po sa WCPD office sa Iriga para po i-file po namin yung psychological abuse. Halimbawa po yung ebidensya sa concubinage is sapat na, pwede na pong tanggapin sa prosecutor's office, ipapile po namin yung concubinage. Opo. Isabay na po namin yung psychological abuse in relation to RA 9262. Opo. Kung merong ka, ma'am, na maipapayo dito sa mag-asawa, ano po yun, ma'am? Siguro ang pinaka-the best, halimbawa, first offense ni mister, yung concubinage, halimbawa, pag-usapan muna nila. Kasi mahirap po kasi, sir, pag mga ganyan, ang problema po ng mag-asawa, palagi po ang nagiging biktima, number one po yung mga anak. Halimbawa talaga na hindi na maging ayos yung relasyon po nila, yung pag-file po ng kaso, yun po ang pinaka-last option. Pero kung halimbawa yung lalaki willing na makipag-reconcile, willing na magbago, pwede pong pag-usapan po nilang dalawa para po ma-restore po yung relasyon po nila bilang mag-asawa. Pero kung halimbawa, sir, na grabe na po yung impact, hindi na po kaya ng babaeng patawarin po yung asawa niya dahil na-trauma na nga siya, mas okay na mag-file na siya ng kaso, yung about sa support, doon na lang po sa court pag-usapan. Opo, saan po kaya sila pwedeng pagharapin, ma'am, para sa mas maayos at maging formal itong pag-usap nilang dalawa? Opo, pwede po pumunta po sila sa CSWD office sa Iriga para po magkaroon po ng agreement. If ever po yung biktima na ayaw mag-file ng criminal case,
pupunta po sa DSWD office para po magkaroon ng agreement regarding sa support, pati po yung mga iba pang obligasyon bilang mga magulang doon po sa anak po nila. Opo, dahil po dyan, maraming salamat po, Ma'am Police Executive Master Sergeant Eugene ng Iriga MPS. Maraming salamat po, Ma'am. Okay po, thank you very much po sir sa pagtawag. Sana po yung mga biktima nalinawan po. Thank you very much po ulit. Apo. Good afternoon po. Apo, Ma'am, narinig niyo po na marami palang kaso na pwedeng kaharapin itong si Mister. Ano po yung plano mo ngayon? Sasampahan ko na lang siya, sir, ng kaso. Kasi matigas siya. Apo, sige, Ayaw niya. standby ka lang ma'am, kasi makakausap natin ngayon ang Social Welfare Officer 1 ng City Social Welfare and Development ng Iriga na si Ma'am Brenda Joy Dak. Ma'am Brenda, magandang hapon po. Opo, ano po ang maaring kasunduan nitong mag-asawa, ma'am, in case na magkaroon sila ng formal na pag-usap? Regarding po sa case nilang mag-asawa, pwede po silang magkasundo doon po sa custody ng bata, pati po sa pagsuporta po doon sa kanilang anak. Opo. Sige po. Kailan po kaya sila, ma'am, pwedeng makapag-usap na dalawa? Diyan po sa inyong tanggapan. Kung ilan po sila available, pwede naman po kami, open naman po ang opisina po. Opo. Diyan po, ma'am, sa inyong opisina, meron po ba kayo na marriage counseling na may bibigay dito sa mag-asawa? Yes po, sir. Meron po ang opisina namin. Sige po, ma'am. Kung in case po, meron kang mensahe dito sa mag-asawa, ano po yun, ma'am? Sa kanilang mag-asawa, naiintindihan po kung ano yung mga dahilan nila. Pero ang pakiusap po na lang, sana, para doon sa bata, huwag nilang kalimutan yung responsibilidad nila sa kanilang anak. Opo, dahil po dyan, sasamahan na lang po namin itong mag-asawa sa inyong tanggapan tulad ng nabanggit ng WASI PD officer ng Iriga na maaari sa inyo muna idaan itong pag-usap nila. Yes, sir. Yes po. Opo, dahil po dyan, maraming salamat po, ma'am. Apo, thank you, sir. Magandang hapon po. Sige, ma'am, ano yung pinaka-plano mo ngayon? Magsasampa na lang po ako, sir, ng kaso. Opo, kasi nakita ko Opo. kay Sir Junel na talagang medyo malabo na kayong magkabalikan Opo. raw at para Kasi, lang sir, sa anak magkasama na sila eh. Dinideny niya lang na hindi sila magkasama, pero magkasama na sila sa bahay. niya. Okay. Doon sa tinitirahan namin. Kung meron kang last na mensahe dito kay Sir Junel, ano po yan, ma'am? Sana maging masaya ka sa bago mong kinakasama ngayon. Sana hindi mangyari sa iyo yung mga pinaranas mo sa akin na sakit kahit sa anak mo. Hindi mo man lang inisip yung anak mo. Sana inisip mo lang na din siya na hindi magkaroon ng broken family. Kasi hindi ko talaga po to, sir, pinangarap na magkaroon ng broken family yung anak ko. Opo, wala naman, ma'am, sigurong may gusto na magkaroon ng broken family. Yes po. Ano? Sige, awabot naman sa sustento mo dito sa anak mo na kumbaga ang gusto nilang ni Mister ay mabigyan ng sustento. Hindi po. Kahit hindi siya, sir, magsustento, basta makulong na lang siya. Yun na lang ang gusto ko. Para matuto siya sa ginawa niya, sir. Okay. Sige, Sir Junel, kung nakikinig ka man, bibigyan kita ng chance sa huling pagkakataon. Ano yung masabi mo or mensahe dito sa asawa mo? Nagawa ko, pero kasi marami din kasi hindi ko rin gusto na ganun yung maramdaman ko na mawala yung namin. Kaya yung sana, sir, yung pakiusap ko lang sa kanya na para sa bata na lang yung yung namin. Isipin namin kami muna ngayon. Okay. Sige, sir. Sana kami Opo. silang maayos. Sige, Sir Junel at Ma'am Angelica, may team po kaming ipapadala doon sa Bao Kamsur, diyan sa Camarines Sur upang samahan kayo sa inyong pagharap doon sa CSWD para magkaroon kayo ng formal na pag-usap. At in case po na desidido ka na po magsampa ng kaso, meron po kaming team na aalalay po sa inyo hanggang sa masampan po ito ng kaso itong mister mo. Opo.
Yan mga kaaksyon, ang naging harapan ni Ma'am Angelica at Sir Junel dahil sa kanyang alalahanin na merong babae itong si Sir Junel at hindi daw nagsusustento dito sa kanilang anak. Tama yung sinabi ng CSWD na talagang dapat i-priority itap ang kanilang anak dahil isa sa pinaka-apektado dito ay ang kanilang mga anak. At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, isang Pinay domestic helper sa Morocco, bugbog umano ang trabaho at sinasaktan ng PWD ng anak ng amo. Ang ating aksyon sa kanyang problema. Abangan, kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay sarupong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindo Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilid asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indo Gabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano,
Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ang pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang tabang. Ora mismo itong mga kaaksyon. Makakausap natin si Juvie Casulya, ang kinakasama ng Pinay domestic helper na si Margie Cardaño at hinaing niya. Nahihirapan na raw mag-alaga si Margie ng isang PWD na bata na araw-araw daw itong nananakit. Ngunit kanyang amo tila walang ginagawang solusyon para dito at ang kanyang passport ayaw ding ibigay sa ng kanyang amo. Maliban na lamang daw kung babayaran siya nito. Magandang hapon sa iyo, Sir Jovie. Sir, magandang hapon po. Opo. Kamusta na po yung kalagayan ng misis mo ngayon? Ngayon, sir, medyo okay na rin, sir, dahil na kinuha po na siya ng agency po sa Morocco, na yung 3MS. Nasa accommodation na po siya ngayon, sir. Kaso nga lang, sir, yung passport niya, ayaw ibigay ng kanyang employer. Opo. Tapos, nung January 21 po kasi siya umalis dito sa Pilipinas. Nung January 21, yung unang employer niya, parang 3 bata yung pinapalagaan sa kanya. Hindi niya kaya. Tapos nagsumbong siya sa kanyang agency niya, ma'am, kunin niyo na ako rito dahil hindi ko po kaya alagaan yung 3 bata. Na gano'n nga, makulit ba kasi may hagdanan daw po, sir, na napakataas, baka daw po kasi malaglag siya, yung mga bata. Baka raw baligtarin na kung makasuhan pa siya. Kaya yun po na, nung una, na-rescue po siya. Ito pong pangalawa na, yung ngayon na, ay ganun pa rin, sir, yung naging sitwasyon niya. Nung una, medyo okay. Kaso nga lang, ang trabaho niya dapat doon, sir, ay lang siya, yung house cleaning lang naman. May iba naman, sir, yung taga-alaga ng bata, taga-linis, at saka taga-luto. Pero ang nangyari, sir, kaso yung kasama niya Pilipina din, andun din na nagtatrabaho sa amo na yon. Minsan iniiwan sa kanya yung bata. Kaso nga lang, sinasaktan siya. Yan, tinadyakan daw yung dibdib niya, yung muka. Tapos minsan, pag ginahabol na yun, nananakit yung bata. Kasi may diferensya, sir, sa ulo yung bata. Parang yung bata, PWD siya. Opo. So, ibig sabihin, may git 5 months na itong nagtatrabaho dun sa Morocco itong asawa mo? Opo, sir. May 5 months na. First time ba itong na mag-ibang bansa itong misis mo? Ay po, sir. Pangalawang beses na, sir. Sa unang beses, unang pagkakataon, kamusta yung naging relasyon niya dun sa amo? Naging okay naman? Opo, sir. Sa 2 taon niyang naman, sir, dun sa bansang Oman noon, okay naman, sir, yung niya. Kaso nga lang, siyempre, yung amo niya kasi hindi niya binigay yung sahod niya . So yun yung naging rason kung bakit hindi na siya bumalik dun sa Oman, Opo. dun na sa Morocco. Kaya gusto niya, subukan niya rin yung Morocco kasi
yung dating kasamahan niya sa Oman, andun po sir sa sa Morocco. Kaya nag-decide siya na mag-Morocco rin. Opo. Bakit siya, sir, ano yung naging dahilan niya kung bakit gusto niya magtrabaho sa ibang bansa? Yung nga sir, dahil sa hirap rin talaga ng buhay rito sir sa Pilipinas. Magtatrabaho ka naman dito sir, kukulangin yung kung halimbawa ako lang yung magtatrabaho, kulang rin talaga sir. Pero ilan yung anak niyo, sir, na binubuhay ngayon? Isa lang naman sir. Nag-aaral na ito? Opo sir. Opo. Nag-aaral na. Anong kuya nito? Grade 4 na po siya ngayon. Grade 4. So, yung kinikita mo, sir, kung sa'yo lang, sa security, kulang na kulang sa pang-araw-araw niya. Kaya nag-decide itong asawa mo na mag-ibang bansa. Opo sir. At sa halip na, in case na, at sa halip na mabuting buhay, mabuting trabaho yung, kuya, napasama yung, ano yung mga kadalasan na sumbong sa'yo nitong misis mo? Yun nga sir, yung sinasaktan siya. Lalo na sir nung pumunta sila ng Dubai, nung nagbakasyon, sinama sila ng kanyang amo. Dun mas matindi pa sir yung naranasan nila dahil overwork, tsaka walang gaano pahinga sa pagkain, halos hindi makakain. Para sinasabi niya, Lucky Meal lang daw yung pinapakain sa amin dito. Kaya sabi ko, sige, maghahanap tayo ng tulong para mapauwi ka na dito sa Pilipinas. So, kailan mo siya huling nakausap, sir? Ay kagabi sir, nakausap ko pa po siya kagabi. Opo. Tuloy-tuloy na rin yung, kumbaga, sinasaktan pa rin ito ng PWD anak ng amo niya. Ay hindi na sir, dahil na-rescue na po siya sir ng agency niya doon. Opo. So, ibig sabihin na ipadala na ito sa, itong concern niya sa agency. Opo. Kasi sir, tumawag po siya sir sa Polo Tsaka ko rin sir, chinat ko po yung Polo dun sa WhatsApp ng Polo. Sabi ko, sir, pwede po ba kung humingi ng tulong sa inyo dahil po sinasaktan yung asawa ko yung mismo naman po yun, sir, tinulungan naman ako sir ng Polo. Opo. Tapos yung pinaka-concern nyo ngayon, sir, is hindi binibigay ng itong inalisan niyang amo, itong passport ng asawa nyo dahil sa rason na kailangan daw magbigay ng Opo, sir. magbayad itong yung agency po. Kasi once pag OFW sir, parang yung OFW, halimbawa domestic helper ka, nagbabayad yung mga employer sir sa agency ng pera. Dapat sir, ang gusto ng amo, makabalik yung perang binayad nila doon sa agency. Ano yung sabi daw nung na-report mo ito sa agency? Ano yung sabi ng agency ng misis mo? Yun sir, sabi nga gagawin nila ng paraan. Kaso nga sir, ang ginawa nila, sabi nila yung asawa ko, kung gusto rin umuwi ng asawa ko, yung asawa ko mag-provide ng sarili niyang pamasahe. Sabi ko, ba't sila nagpaalis sa'yo? Ba't ikaw ng pamasahe mo? Magsasarili. Saan tayo kukuha niyan may 40K yung hinihingi sir ng yung pamasahe pauwi. Sa plane ticket lang. So, ibig sabihin, wala nang tulong na ibibigay itong agency niya? Itong misis mo? Wala sir, walang tulong sir na ibibigay. Opo. Sige, sir. So, pinaka gusto mong ngayon na mangyari, ano po yung pinaka gusto mong mangyari ngayon? Ang gusto ko lang sir, mapauwi na lang sir yung asawa ko dahil minsan nagbibideo call kami sir, tulala Sabi ko, wag kang ba't ganyan kan, kinakausap kita tulala kasi. Iniisip ko sa yung dito, nangyayari sa akin. Opo, may mga araw or times na nakakausap mo sir itong asawa mo at binabanggit niya or kinukwento itong naranasan niya sa ibang bansa. Ano yung nararamdaman mo sir na malayo pa kayo, hindi mo ma-rescue itong asawa mo? Opo sir, kasi siyempre masakit din sa akin sir yung nangyayari na gano'n. Ilalo na sir hindi naman siya sir hinatid kasi ng kanyang amo sir doon sa agency mismo iniwan lang siya doon sir sa kalagitnaan ng kalsada. May stoplight daw doon. Doon lang daw mismo siya linapag ng driver ng Labis tala yung karanasan ng misis mo, So, gusto mo na lang ngayon is mapauwi itong ng Pilipinas. Opo sir, mapauwi na lang dahil baka kung ano pa yung mangyari doon. Sapitin niya ron sir na iba pa Sige. Sa katunayan mga aksyon, sinubukan natin ngayon na imbitahan ng agency ni Margie ang Premium Quality Work Solution Corporation, ngunit tumanggi na silang magbigay ng anumang pahayag maliban sa inahanda na raw nila ang pag-uwi ni Margie. Upang masiguro at ora mismong pag-aksyon sa reklamo ni Margie, makakausap natin si Ma'am Genevieve Diaz Agualio, ang officer in charge ng Regional Director ng Overseas Workers Welfare Administration Region 5. Magandang hapon, Ma'am Genevieve. Magandang hapon din po, Sir Nomer. Magandang hapon sa lahat po ng nakikinig. Opo, nandito po yung mister ni Margie na nakakaranas po ng pang-aabuso doon sa bansang Morocco. Ano po ang maaring solusyon sa problema ni Margie sa Morocco? Actually, sir,
so far, as of latest update with the agency kahapon, kasi agaran din namin silang tinawagan to verify the current situation or condition ni worker. And luckily, kumbaga, dahil nga nakapunta na din naman siya sa shelter nung foreign recruitment agency, so ang pwede na lang natin gawin ngayon, and initially, naging commitment ng agency, ay yung ma-retrieve niya yung passport ni worker from the employer para mabigyan siya ng ticket pabalik na ng Pilipinas. Opo. And as of kanina, nakausap po ulit si agency kasi wala palang pasok ngayon doon sa Morocco. Opo. And, but later in the evening, sa ating gabi na, malamang doon sa kanila mga tanghali siguro or umaga. So sabi nila, they will try to verify with the employer kung yung willingness. Kasi ang isang option kasi ng agency, pag hindi talaga ibibigay ng employer yung passport, saka nila ilalapit sa police. Kasi yun naman talaga ang protocol. But for the time being, ang gusto nila, idaan muna siya sa kortesiya, magandang usapan, para ma-release yung passport at para magawa nila or may book na ng ticket si worker pabalik po sa Pilipinas. Opo. So, ibig sabihin, ma'am, ang kinakailangan na lang is ma-retrieve itong passport ni Margie at ang OWA Bicol ay magbibigay ng ticket pauwi ng Pilipinas itong si Margie. Actually, sir, ang commitment ni agencies, ang Philippine Recruitment Agency, sila po ang sasagot ng ticket from Morocco to Manila. Opo. Sa update natin, ma'am, kailan po kaya maaaring makauwi itong si Margie? May pre-book ticket na actually ito si worker. May pre-book ticket na according sa agency. Hindi lang nila pa talaga ma-finalize kasi nga waiting sila ng passport. Kasi baka pag daw nila, tapos maalanganin sa issuance or pag-retrieve ng passport, so hindi din maigugo yung ticket. So hopefully daw, kung ma-retrieve mamaya, makabukas may ticket na siya. O yun. At least magandang balita, ma'am, from OWA, galing mismo sa inyo na makakauwi ito ng Pilipinas itong si Margie sa lalong madaling panahon. Sa lalong madaling panahon po. Opo. Sir, anong masabi niyo, sir, mula sa OWA Bicol na sigurado na makakauwi itong misis mo? Yeah, masabi ko lang po, ma'am, ay maraming salamat po, ma'am. Patulungan niyo po kami sa problema namin na to. Opo. Sige, ma'am, ano yung pong masasabi natin or mensahe sa ating mga OFW or mga kababayan nating mga Pilipino na gustong mangibang bansa? Oo, sa mga kababayan natin, kasi hindi maiwasan talaga na mag-aim or mag-aspire tayo na lumabas para mas mabigyan ng maginhawang buhay ang pamilya. Unang-una dapat ready ka talaga, physically, emotionally, mentally. And of course, dapat alam mo kung saan ka lalapit just in case may problema. Kagaya yung nangyari kay Margie, maganda na lang at naisipan niyang makapunta doon sa agency. Kasi kumbaga ang protocol, pag may problema with the employer, diretso sa kausapin agency. yung employer, pag may issue, and in case hindi talaga makinig sa employer, kausapin yung agency. Then pag hindi talaga din walang intervention ng agency, saka po kami pumapasok para at least kumbaga hindi naman mabigla sa employer na may ganyan palang reklamo. Nakarating na sa amin, hindi niya alam. So ganun po ang protocol sa labas. So dapat alam ni worker ang makakontact details, yung recruitment agency, yung nag-deploy sa kanya, and of course, yung contact details po ng aming opisina para mas madali po namin ma-assist just in case po may mga ganitong issue. Okay. Siguro, Ma'am Genevieve, siguro kunin ko na rin yung pagkakataon. Ano po yung mensahe natin doon sa mga agency na hindi nila nababantayan ng maayos itong mga kababayan nating OFW? Isa yan sa mga, kumbaga, trabaho namin ni DMW, ang bantayan talaga ang mga agency para mas mapangalagaan ang kaligtasan ng ating mga kababayan. So, isa ngayon sa effort ni OWA, magkakada kami ng another capability building training for mga representative ng bawat agency dito, particularly sa Bicol Region. Tama po. Para ma-remind sila ng mga obligations nila as deploying agent para mas mabigyan ng protection at may tamang monitoring po sa lahat ng mga Pilipino na lumalabas po sa ating bansa. Opo. Dahil po dyan, maraming salamat po, Ma'am Genevieve, ang OIC ng OWA Bicol. Okay. Thank you so much po. Opo.
Sir Jovi, anong masabi natin na galing mismo sa OWA na talagang sigurado na in case na ma-retrieve na itong passport at hindi man ma-retrieve ay gagawa ng paraan itong OWA para makauwi ng Pilipinas itong asawa mo? Kung meron kang mensahe sa asawa mo, ano yun, sir? Masabi ko lang sa'yo na sa asawa ko na maraming salit sa OWA dahil kung hindi dahil sa OWA ay hindi ka makakauwi na dito sa Pilipinas. Maraming salamat din po sa OWA. Okay. First time nyo ba, sir? Paano mo nalaman na ang aming program ay tumutulong sa katulad nyo nangangailangan ng tulong na, especially sa mga kapamilya niya na merong pinagdadaanan sa ibang bansa na gustong makauwi? Saan mo nalaman, sir, na meron ganitong ang aming program? Dito talaga, sir, matagal ko na rin naman, sir, napapanood sa Facebook. Yung kasi matagal na rin nakapalo rito eh. Pinapanood ko yung mga ganyan nga, mga pang-aabuso. Tapos kasi yung ng tiyahing ng asawa ko, coordinator sa ako Bicol. Tapos nirekomenda niya ako rito. Doon tayo hingi ng tulong sa Tabang Ora mismo. Opo. At least tama, sir, yung pinuntan mong program na talagang kami po ay tumutulong sa mga ganitong aspeto. Okay. At maraming salamat, Sir Jovi, dahil sa tiwala nyo na pinagkaloob sa aming program regarding dito sa alalanin mo dito sa asawa mo dun sa Morocco na meron na palang pinagdadaanan. Opo. Okay. Kung meron ka, sir, na mensahe din sa ating mga kapwa OFW, ano po yun, sir? Masabi ko lang po sa inyo na tibayan nyo lang yung loob nyo dahil talagang mahirap din. Lalo na kung malayo ka sa pamilya mo, nandun ka, mahirap talaga humingi ng tulong agad-agad. Opo. Dahil hindi talaga yung sinasabi na hindi lang laro-laro yung pinunta mo doon sa ibang bansa. Talagang magkakaproblema ka rin. Okay. Sige, sir. At meron kaming team na tutulong sa inyo at tututok hanggang sa makauwi ito ng ligtas itong asawa mo dito sa Pilipinas. Sige po, sir. Maraming salamat po. Okay. At yan ang mga reklamo at hinaing na ora mismong binigyang aksyon at tugon ngayong hapon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga Hanggang bukas, mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Nomer Corporal, at ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo sa